Okay, magandang umaga mga bata. Simulan na natin ang ikalawang markahan, unang linggo hanggang ikaapat na linggo yung ating tatalakayin sa musika. Handa na ba ang lahat? Okay, simulan na natin. Ngayong linggo, apat na aralin ang ating tatalakayin sa musika. Para matapos natin ang lahat ng aralin sa bawat component ng MAPE. So, sa unang linggo, atin tatalakayin ang pangalang pantono sa F ng F minor or F clef minor. Then, ikalawang linggo, talakayin natin ang mga simbolong sharp, flat, at natural sign. Katlong linggo, melodic intervals. So, may mga interval po tayo. Aalamin natin kung ano-ano ang mga interval na yon. At sa ikaapat na linggo, mga notas sa C minor. So, yung aralin na ito, yung apat na aralin na ito, ay tatalakayin natin ngayong linggong ito. So, ulit, apat na aralin, pero sa isang linggo lang natin siya gagawin para matapos natin ang lahat ng components sa MAPE. Pinagsama-sama ko na yung music para hindi kayo malito. Kasi last grading, magkasama ang art, PE, health, at music. So, medyo magulo. Ngayon, inisa ko na lang. Music muna lahat. Then pagkatapos, saka na art din lahat, then PE at saka health. Para isang component sa bawat linggo. Okay, so pagkatapos ng aralin na ito, inaasahan na matutukoy mo o nababasa mo ang pangalang pantono at sofa silaba ng iskalang F clef. At inaasahan na nakikilala at nalalaman mo ang mga simbolong pangmusika at ang epekto ng mga simbolo sa awit. Nakakikilala at nagsasabi ang mga melodic interval sa musika. At nababasa at nakikilala ang mga sofa silaba at pangalang pantono sa iskala ng C minor or C major scale. Okay, simulan na natin. Okay, balik-aral muna tayo. Noong nakaraang aralin, pinag-aralan natin ang mga notes at rest. Ganon din ang staff, ang F clef at ang G clef. Ano-ano ba ang mga ito? Ulit. Ano nga ang larawang yan? Yan ay ang tinatawag nating whole note. Next. Yan. Okay, half note. Next. Ano yan? Quarter note. Okay, then? Eighth note. So, yun yung mga uri ng nota na ating napag-aralan nakaraang aralin. Okay, ano naman yan? Okay, yan ang tinatawag nating whole rest. Okay, yan. Half rest. Then yan. Okay, quarter rest. At, okay, eighth rest. So, napag-aralan natin yan nakaraang aralin. Okay, ito bago ito sa inyong paningin. Pero alam ko, napag-aralan nyo rin yan noong kayo'y nasa ikaapat na baitang. Ano ang tawag dyan? Meron siyang apat na linyang pahalang. At may limang linyang pahalang at may apat na espasyo. Anong tawag dyan? Kaya ang tawag dyan ay staff o sa Tagalog ay limguhit. Tinawag siyang limguhit kasi mayroon siyang limang pahalang na guhit. Ang staff binubuo ng limang guhit at apat na espasyo. Ang pagbilang ng guhit ay simula sa baba, paitaas. Ganon din sa espasyo. So simula ka sa baba, hanggang sa taas, limang guhit at mula naman sa baba ng espasyo hanggang pataas, apat na espasyo. Tandaan natin na ang bawat linya ay may katumbas na pangalang pantono at nota or sofa silaba. Ganon din sa mga espasyo, may katumbas din siyang pangalang pantono at sofa silaba. At ang mga sofa silaba at pangalang pantono ay depende rin kung anong palatunugan o iskala ang nais ipakita. Okay, punta na tayo sa pagkilala ng mga sumusunod na sagisag. Okay, ang unang larawan, ano yan? Ang tawag natin dyan ay F clef or bass clef. Ito daw ang ginagamit kapag gumamit tayo ng mga guitar bass.
Ayan, so yun, malimit siyang ginagamit or minsan lang, bihira, hindi siya talagang ginagamit. At yung nasa kabila naman ay ang tinatawag nating G-clef or treble clef. Ang treble clef or G-clef, yun ang palagi nating ginagamit at palagi nating nakikita. Siya yung batayan ng ating mga palatunugan. So yung F-clef, hindi yan, ano, mali, minsan lang yan ginagamit. Okay, punta na tayo sa tinatawag na Kodaly hand signs. Ano ba yung Kodaly hand signs? Gusto nyo bang matutunan kung ano yung Kodaly hand signs? Okay, papakita ko sa inyo. Okay, ito yung Kodaly hand signs. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Let. Ulitin natin para makuha nyo kaagad. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Okay, sabayan ninyo ako mga bata. Okay, ready? Go! Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Okay, kung napapansin ninyo, dalawa ang do. Ang lower do, kapag nag-perform tayo ng maganda, dapat ilalagay natin dito sa tapat ng ating pusod. At saka yung higher do naman, ilalagay natin sa taas ng ating noo. Okay. Ngayon, talakayin na natin ang unang aralin sa linggong ito. Ito ay ang tungkol sa mga pangalang tono at mga nota or sofa silaba na makikita sa F-clef. Okay, ano nga ulit ang F-clef? So, gagawa muna tayo ng lingguhit or staff. Mukhang wala na itong tinta ang aking pentel pen. So, limang linyang pahalang. Okay, gagawa tayo ng F-clef. So, meron tayong F-clef sign. Ulit, ano nga ang isa pang tawag sa F-clef? Tinatawag siyang bass clef or bass clef. Okay, dahil letter F, ang kanyang F ay makikita natin sa ika-apat na linya. So, bibilangin natin mula sa baba. 1, 2, 3, 4. So, ito yun ang kanyang F. So, yun po ang pangalang pantono ng magsisimula ng F. So, dudugtungan natin pa itaas. F, anong sumunod sa F na letter? G. Okay, hanggang G lang po yung ating palatunugan na A major, B major, C major, D major, E major, F major, G major. Wala na pong H, I, wala na. Then, balik ka na naman sa letter A. So, A. Or A. Then, B. Okay. Then, pababa. F. Ano yung sinundan ng F? E. Ano sinundan ng E? D. Ano ang sinundan ng D? C. Ano ang sinundan ng C? B. Ang sinundan ng B? A. Then, tatapos na ito sa G. So, sa unang linya, G ang ating pangalang pantono. So, ito yung mga pangalang pantono ng F-clef. So, ulit, mga pangalang pantono sa F-clef ay G, A, B, C, D, E, F, G, A, B. Tatandaan po natin yung mga pangalang pantono ng F-clef. May tanong? Okay. Punta tayo sa mga simbolong nakakaapekto sa awit. Okay. Ito lang ang tatandaan natin ng mga letra na yun sa F-clef. Ha? F-clef. Hindi po ito F major. F-clef. Tandaan natin. Gumamit po tayo ng F-clef. Hindi po tayo gumamit ng G-clef. Kaya magkaiba yun sa F major at saka sa F-clef. Okay. Ano-ano yung mga sagisag na yun? Alam niyo ba ang mga sagisag? Okay. Tapos na natin yung F-clef. Yun po ang ating unang aralin. Pagbabasa ng palang pantono ng F-clef. Punta na tayo sa mga simbolong nakaka-apekto sa awit. Bakit kaya nakaka-apekto sila sa isang awitin o isang tugtugin? Simulan natin sa simbolong ito. Ano ang tawag natin sa simbolong ito? Oy, hindi tayo sa Facebook, hindi yan hashtag. Ang tawag dito ay sharp. Sharp. Hindi rin po TV na sharp, ha? Sharp, sa Tagalog, tinatawag siyang
sustenido. Bakit nakaka-apekto sa awit ang sustenido or sharp? Ang sharp, nagsasabi kasi na itaas ng half or kalahating hakbang ang nota na nasa likna sa harapan ni sharp. Kapag mayroong nota ang sinundan si sharp, ibig sabihin noon, kung ang kanyang sofa silaba ay so, itataas mo siya ng kalahating hakbang. Magiging sol. Sa gitna na siya ng so at saka la. Yun po ang tinatawag na sharp na nakaka-apekto sa awit. So kung mataas ang boses nyo, tinataasan, gaya ganun yung mga singer. Iniiba nila yung tono, itinataas nila dahil kaya nilang abutin at yan ay naglalagay sila ng sharp. So ito yung isang simbolo. Pangalawang simbolo na nakaka-apekto sa awit ay tinatawag na... Okay. Hindi po yan letter B, ha? Kamukha lang siya ni letter B. Ang tawag po natin dito ay flat. Kaya minsan tinatawag siyang B flat. Pero hindi yan B. Flat. Sa Tagalog, tinatawag siyang bemol. Okay, ano naman? Paano naman nakaka-apekto ang flat? Kaya minsan sa mga ayon, ay nag-flat siya. Ibig sabihin, ibinaba niya ng kalahating hakbang. Okay? Kanina, si sharp, itinaas ng kalahating hakbang ang nota. Si sharp naman, or si flat pala, ay ibinaba ng kalahating hakbang. So, ganun sila nakaka-apekto sa awitin o sa isang tugtugin. At pa ang panghuling simbolong nakaka-apekto sa awit o tugtugin ay tinatawag na... Okay. Alam niyo ba ang tawag dito? Ayan. Ang tawag natin dito ay natural sign. Natural sign ang tawag natin dito. Okay, ulit. Si natural sign naman, ano na paano siya nakaka-apekto? Ang sabi ni natural sign, excuse me, kung mayroong sharp, kung mayroong flat sa nota na sinusundan, tapos may nakita tayong natural sign, ang sabi niya, inuutusan niya na ibalik sa original na tono kung anuman ang itinaas o ibinababa. Ngayon, yun ang gawain ni natural sign. Halimbawa, itinaas siya ng kalahati, sa, nilagyan ng natural sign, back to the original na tono or sa kanyang sofa silaba. Kung ginawa niyang sol, ibabalik mo siya sa sol. Nakuha? So yun po ang mga simbolong nakaka-apekto sa awit at tugtugin. Sharp, itinaas ng kalahating hakbang ang tono. Flat, binaba ng kalahating hakbang. At si natural sign ang nagbabalik sa original na tono. Okay, punta na tayo sa... Okay, melodic intervals. Ano naman yung mga melodic intervals na tinatawag yan? Ang melodic intervals, yun yung tinatawag na pagitan ng tono. Pagitan, interval, pagitan. Ayan, wala nang tinta si Sir. Okay. Halimbawa, maglagay ako dito ng isang nota. Saan ko siya inilagay? Sa unang linya. Tapos, naglagay ako ulit ng isa pang nota. So, dalawa na sila. Saan sila nakalagay? Parehas ko silang inilagay sa unang linya. Ngayon, may interval ba? Siyempre, mayroon. Ang interval nila ay isa. Kasi isa lang, hindi siya umalis doon. Kung ito ay mi, mi pa rin siya. Mi, mi. Ang interval niya ay parehas. Ay, isa lang. Mi lang parehas ang tunog. Ang tawag sa interval na to ay is a first interval o tinatawag na unison. Unison. Kapag isa lang ang interval, tatawagin natin siyang unison or first interval. So, gagamit po tayo ng ordinal numbers. First interval. Ayan. Ulit. Kapag parehas sila, sa isang sofa sila ba lang sila parehas, unison yun or tinatawag na first interval. Halimbawa, nilipat ko to. Inilagay ko dito sa unang espasyo. So, kung ito ay mi, ito ay fa. Mi, fa. So, ilan ang interval? Dalawa. Mi at saka fa. So, one, two. So, ang tawag sa interval na yun ay second interval. Okay, second kasi dalawa. Okay,
Kung itinaas ko naman ito ng isa pa, nilagay ko sa ikalawang linya, ayan, so 1, 2, 3, nasa so siya ngayon, so, so ang pagitan niya, so, ay, mi, fa, so, ilang so, fa, sila ba yun? Tatlo, kaya, third interval ang tawag doon. Okay, hanggang sa pataas ng pataas, so meron tayong tinatawag na fourth interval, fifth interval, sixth interval, seventh interval, at saka eighth interval. Si eighth interval, tinatawag natin siyang octave. Galing sa salitang A, O, na ibig sabihin ay walo. Walong pagitan. So ulit, si 1, pwede natin siyang tawaging unison. Si 8 interval, pwede natin siyang tawaging octave. Okay, hanggang 8 lang tayo. Ulit, kapag parehas ang so fa si la ba, say mi, mi, isa lang po yun ang interval. At ang tawag din sa kanya ay first interval. Kapag dalawa, mi, fa, nandito siya, second interval. Kung ang isa dito, pangatlo, 1, 2, 3, bibilangin kasi natin ang link kung saan siya nakapwesto at ang pangalawa. Dito siya. Kaya 1, 2, 3, kaya third interval. Kung dito natin siya ilalagay, 1, 2, 3, 4, fourth interval. Kung dito naman natin siya ilalagay sa ikatlong linya, bibilangin mo yun, 1, 2, 3, 4, 5, fifth interval. Kung dito naman sa espasyo na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sixth interval ang tawag doon. Kung dito naman, seventh interval, at saka pag dito na, eighth interval o tinatawag nating octave. Yun ang mga tinatawag na melodic intervals. Sa mga intervals na yun, may tinatawag tayong palaktaw, pakbang, palokso. Say for example, mi, fa. Ang tawag doon ay interval na takbang lang. Makbang lang siya. Pero kung nilagay natin ito, mi, so, palaktaw. Naglaktaw kasi siya kahit fa. Hindi siya nilaktawan niya si pa. Kaya tawag doon, palaktaw. Pero kung dito naman, mi at saka ti, ilang so pa sila bang nilaktawan niya? Mi, fa, so, la. Tatlo. Ang tawag naman doon sa interval na yun ay palokso. Kasi tumalon siya. So, yun ang mga uri ng melodic intervals. Naintindihan? O yan, yun ang ating pangatlong lesson. At ang pang-apat natin ay ang pagbabasa ng so fa silaba sa C major or C major scale. Ito yung dapat nating tandaan at kilalanin. At pwede natin gamitin yung mga daliri ng ating kamay para ating matutunan. At hindi na tayo bukas na bukas ng ating mga notes. Notebook. O, parehas din ulang tinta to. Meron pa ba dyan? Yung isa. Wala na ba doon? Paghanap nga. O, wala talaga. Okay. Sa C major or C major scale, ang nilalagay natin is G clef. Kanina F clef, ngayon G clef. Sa C major, hindi po tayo nakakakita ng mga simbolo. Walang simbolo ng sharp, walang simbolo ng flat. Charts mo. Walang simbolo ng flat. Okay. Sa C major, mayroon tayong tinatawag na ledger line dito. Ano ba tinatawag na ledger line? Dagdag na guhit. Dito sa kabila ang charger niya. Okay. Dagdag na guhit. So ito, dito sa dagdag na guhit, dito natin makikita ang kanyang pinakamababang do. Nandyan ang mababang do niya. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. So, lahat dito ay higher do. Lahat sa linyang to ay ti. Lahat sa space na to ay so, la, dito ay so, dito ay fa, dito ay mi, dito ay re. Hanggang dito yan. Kahit saan sa dyan, basta dito banda siya, re yan. Ganun dito naman, lower do yan. Kahit idudugtong mo yung linya na yun, lower do yan. So, yun ang so fa si la ba ng C major. Ulit, ito ay do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ito yun po ang ating so fa si la ba ng C major. Ngayon, gagamitan natin siya ng kudalihan sign. Okay.
Ready? Go! Do, re, mi, fa, so, nakaharap sa'yo. La, parang nakaganon lang, la, kakainin. Ti, may nakatingin sa, and then higher, no. Let! Sabayan niyo si Sarah. O, ready? Go! Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Nakuha? Okay, magaling. May tanong? Sigurado, wala na kayong tanong? Ulit ha? Ulitin natin ang C major, makikita natin yung lower do sa dagdag na guhit. Then, ang pinaka higher do niya ay doon sa ikatatlong espasyo. Okay. Okay, kung wala nang tanong, magsasanay na kayo. Sa inyong module sa music, gawain sa pagkatuto bilang isa, pahinalabing isa. Then, gawain sa pagkatuto bilang dalawa, pahinalabing isa pa rin. At gawain sa pagkatuto bilang tatlo, pahinalabing dalawa. Isulat ang sagot lamang, ha? Tandaan, yan ay pagsasanay lamang. Pagkatapos ng sagutan, maaari nyo yan, iwasto. Dahil mayroon naman sagot dyan sa likuran ng inyong module. So ulit, ano-ano nga ating mga pinag-aralan ngayong araw na ito? Okay, ang mga pinag-aralan natin ay ang tungkol sa melody or melodia. Ano ba ang tinatawag na melodia or melody? Ang melody, ito ay maayos na pagkasunod-sunod ng mga tono na binubuo sa isang makasining na ideya. Bakit makasining? Kasi mayroong pataas, may pababa, or may unison, or mayroong octave. Kaya tinawag siyang makasining na ideya. Staff. Ulit, ano nga ang staff? Ito ay binubuo ng limang guhit na pahalang at apat na espasyo. Ano ang F-clef? Ang F-clef, karaniwang matatagpuan sa ibabang bahagi ng limguhit ng isang grand staff. Ano yan? Para may guhit na may dalawang tuldok. Ang G-clef naman, karaniwang matatagpuan sa taas ng limguhit ng isang grand staff. At ito ang laging nating ginagamit. Okay, ano-ano naman yung mga simbolong nakakaapekto sa awit? Ito yung sharp, simbolo na nagbibigay hudyat na dapat natugtugin o awitin ng half step pataas. Ang flat naman, simbolo na kung saan tugtugin o awitin ng half step pababa. And then, ang natural sign, ibalik sa original na tono. Ano ka mali dun sa pag-type? Ibalik sa original na tono. Okay, next. Pagsasanay ulit or paglalapat. Gawain sa pagkatuto bilang anim na sa pahina 17 na makikita sa inyong module in MAPE or music. Then, gawain sa pagkatuto bilang 3, pahina 20. At gawain sa pagkatuto bilang 1 at 2 na nasa pahina 23. Sagot na lamang ang ilalagay sa inyong notebook. At maaari nyo na rin iwasto pagkatapos nyong sagutan. Okay. Kumuha na ngayon ng isang buong pad, intermediate pad o yung tinatawag ninyong grade 6 pad. Lagyan ng pangalan sa itaas at lagyan ng pamagat na quarter 2 week 1. At sa ilalim noon, lagyan ng bilang ng 1 to 10. Okay, handa na ba ang lahat? Okay, narito ang inyong maikling pagsusulit. Isulat ang tamang sagot sa isang buong papel. Ulit, tamang sagot na lamang ang isusulat, hindi na kokopyahin. Okay, yung 1 to 5 natin, isulat ang so fa silaba ng C major scale sa ibaba. Yan, yung number 1. Ano bang so fa silaba yan? Number 2, number 3, number 4, at number 5. Okay, maaari nyo paulit-ulit itong panoorin ng video para masundan nyo kung alin ba yan, ang ano mga sopa sila ba yan. Okay, next. Kilalanin ang interval ng mga sumusunod na hulwarang himig. Okay, ano nga ulit ang mga interval natin? First interval or unison, second, third, fourth, fifth, sixth, eighth, or octave. So, yun ang maaaring yung sagot dyan sa interval. First interval,
second interval, ganon. Okay? Kung tapos na, sa 5 Liberty, atin yan i-check ang inyong gawa sa Friday, alauna ng hapon. Sa Hope naman at Justice, titingnan ko pa kung mayroon kayong schedule na pwede tayong mag-online para ma-check natin isa-isa. Maliwanag? Ulitin ko ha, 5 Liberty lamang sa Friday, 1 o'clock. I-check natin ang inyong gawa sa math at saka sa music. Okay, takdang aralin. Sa ilalim ng inyong mga sagot doon sa one whole pad na yon, isulat kung ano ang inyong natutuhan sa linggong ito. Yung parang kagaya sa math natin na mayroon kayong reflection. I understand that. I learned that. Pero dito Tagalog, ha? Baka, yeah, pwede, ano, kung gusto nyo English, pwede rin. Kasi ang medium naman ng MAPE sa libro ay, ano, English ang iba. So, pwede accepted ang English. Okay, pag wala nang tanong, paalam sa inyo mga bata. Makikita kita tayo muli sa susunod na linggo. Mabuhay kayong lahat.